Ayan, nandito na naman kami. Samahan nyo kami mag-cleaning ng window type aircon. Ang brand niya Panasonic. Babaklasin muna namin lahat ng parts na pwedeng matanggal para yung linis, talagang linis na linis. Tsaka kung mapapansin nyo yung harapan sa may evaporator, sobrang dumi. Akala mo filter yung nasa harap pero hindi siya filter. Yan na yung pins niyan. Para sa mga baguhan at gustong makasiguro sa wiring, mas magandang picturean nyo o videoan nyo kagaya nitong ginawa ko. Hindi ko na po na-videoan yung buong process ng pagbaklas kasi sobrang haba. Ang dami kasing parts na tinanggal, ang daming screw, ang daming tornilyo. Pero eto na yung last na tatanggalin natin. Tingnan nyo po, ito po yung itsura niyan. Kung hindi nyo po tinanggal yung cover ng condenser, malaki ang posibilidad na hindi malinis yan.
Yan na po itsura niyan after namin nalinis. Tingnan nyo, napakalinis, parang bagong bago. Ngayon naman na-assemble na namin. Ito medyo buo yung video na to, pero pinas forward ko na lang. Guys, testing na lang, naikabit na namin yung unit. Ang pinakamababa niyang temperature na na-trace namin is 19.3. Okay, please like, share, and subscribe. Thank you.